Okay, mag-start na kami no sa aming challenge. Sa patagalan ng Patagalan ng paghinga. patagalan ng titigilan yung paghinga yung sa tubig. Comment nyo lang ano yung ibig sabihin nun. Okay. Ang unang kakasa sa challenge si Pastor Elves. Okay. DJ Elves. Go. Okay, 5. Lugog ba? Lugog? Dito ka, dito. Dito ka lang, malapit. Eh, mahilig ka kasing lumayo, kaya ikaw iniwan. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, go! Go Elvis! Go Elvis! Go, Elvis. Go Elvis! Go Elvis! Hawakan mo, baka maalon. Hawakan mo Hawakan. ang aking kamay. Yan. Yan, kawawa po yung kaibigan natin. Kawawa naman, oh. Walang nagmamahal. Ala, 20. 19 yun, 19. Matagal ko napindot. 19 lang, 19. Hindi pwede mo hangyo. 20 Sige, 20. Kawawa naman. 20. Okay. Next, kakasa sa ating challenge is si Jeroni. Jeron! Yeah. Reset natin to. Okay. Ano na guys, ako na yung madaog si Salvaro. Baro. Okay. 3, 2, 1, go! Malayo pa Kawawa. ang dagat. Kawawa naman ng kaibigan ko. May pawikan po dito ngayon na natagpuan pa pa na. May, Wala nung galing itong pawikan. may butike po namatay dito. 25. Buhay na pala yung pawikan. 25. 25! Teka. 25! Yeah, ako na naman. Baka mahulog yung cellphone ko ha. Okay, dito. Huwag niyo pindutin. Guys, huwag niyo yung tingnan yung tiyan ko guys kasi masyadong Huwag niyo malaki. lambayan sa inyong mga bahay. Please do not do this in your home. For adult only. Guys. Eh, Sige ha. start. Uno, Go. dos, munggos. Ano na guys? Kanina mga kapatid, pawikan yung natagpuan dito. Ngayon, dugong na naman. Dito ka. Nine! Wala, down ako! Down na ko guys, 25. 9 seconds lang guys. Kakatawan. Wait lang. Take 2 daw guys, ang daya. Bali lang yung boses o doon sa tubig. Sige. Take 2. Dapat may take 2 din kami. Sige ha. 1, 2, 3, 5, 7. Ano lang kita sa video? 1, 2, 3. Uy, wala nang kami. 1, 2, 3. Wala nang kami. Ayun na guys. Nakikita niyang lumulutang dyan guys. Ano yan? Tubol yan guys. Galing sa taas. Kawawa naman yung Guys, bullfrog. wala. Nalunod na yung bullfrog. Oy, Guys. wala kaya. 34 seconds guys. Ayun. Dati 56. Unti-unting bumababa. Kanina, pawikan na nakita ngayon Nung dugong una, na naman. 56. Ngayon, 30. malayo ko na. Hindi ko na kaya na. Tawa ako sa inyo. Salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Bye! Bye-bye. Bye! Punta po kayo dito sa Panas.
Oh, Dito lang ito matatagpuan sa Pilipinas. sa Mindanao. Somewhere in Mindanao. Okay, panas, panas. Panas. Banas. Panas. Okay. Panas. Wala na. Pinas. Panas. O aking mahal. Maghihintay ka dyan sa akin. Tungod kay ako'y muapas sa iyo. Joke lang. Tungod. Tungod sa dihog mo. Ano ba na? Ano ito? Tungod sa dihog mo. Guys, ang panas guys. Mo ni ang liguanan sa mga taong napakyas. Ang panas. Dari ligo, mo ni ang liguanan. Sa mga taong ang utang wa pa na-impas. Panas. Nung nakilala ko siya, biglang tumibok yung puso ko. Ambot, paspas. Pero Saya pala yung... ngunit ay Okay, tama na. Okay, salamat. Okay, Guys, okay, bye-bye, paalam na guys. tayo, paalam. Bye. bye-bye. Yapir to ba? Katungkad ba?